Pinapahintulutan po ba na tayo ay manalangin pagkatapos ng obligadong sala at ganun din na itaas natin ang ating mga kamay? Ay po sa ating mga ulama, kung ang isang tao ay nangangailangan po ng doa, ay pwede po siyang manalangin bago ang sala, pagkatapos ng sala, kahit sa kanyang bahay, sa kanyang trabaho, pwede po yan. Ganun din na sunnah na itaas ang ating kamay kapag tayo ay na nalangin dahil katanggap-tanggap po ang dua kapag nakataas ang ating kamay. Ngunit ayon po sa ating mga ulama, ang panalangin pagkatapos ng obligadong sala ay hindi po nararapat na ito ay gawin na sunna ng isang tao. Dahil ang utos po o ang sunna ng propeta sallallahu alaihi wasallam na panalangin, ang unang sitwasyon ay kapag tayo ay nagpapatira pa. Nabanggit po sa sunnah, hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, "Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid fa Rawahu Muslim. Sa hadith ng propeta na naiulat ni Imam Muslim, na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Pinakamalapit po ang tao sa kanyang tagapaglika ang Allah subhanahu wa ta'ala kapag siya ay nakapatirapa, siya ay nakasujud." Kaya ang sabi ng propeta, "Fa para mihin nyo ang inyong panalangin kapag kayo ay nagpapatira pa. Yan po ay sa hadith ni Imam Muslim. Yan po ang sunnah. Pangalawang sitwasyon ay pagkatapos po ng tasyahud at bago magsalam sunna rin na manalangin sa sitwasyon na yan. Sinabi po ng propeta sallallahu alaihi wasallam kay Ibn Mas'ud, isang sahaba, na paramihin mo ang dua o panalangin mo sa sitwasyong ito. Yan po inaiulat sa hadith ni Imam Bukhari at Imam Muslim na kung saan diyan po dapat na manalangin tayo dahil yan po ang sunna inutos ng propeta sallallahu alaihi wasallam na doon tayo manalangin.